Hello, what's up dog world? What's up mga kaso? Dito tayo sa ating pangalawang service. Yun na, ulit si Frogman Makasta TV. Kasama niya si Clark. Artificial session tayo ngayon kasi sobrang liit yung ari ng babae. Shoutout pala dito sa kasama kong Daniel Padilla. Ayun o, nasa iyo na ang lahat, pogi lang ang wala. Alright, let's go. Hello guys, magandang umaga po. Artificial pa tayo ngayon. Artificial. Cute na siya. Nice lang yan, no? Okay lang. Wala na akala kung sa kandugat sir. So, may sabot to ano? Ay, wala yung itit yun. Wala yung namin panagpagod, wala yung kubay ito yung mga yung videoan mga yan, trim. Sa balabalabal ka na may chocolate brown at sa may asom. Tayo ibigak sila sa kung sa may buyer ko. Tayo niya na pang pibayar ko. May Ito may nga niya sorry. wata na mo, wata na. Hindi mo bakit. Kira! Kira! Yeah. So ngayon mga kapag ang gagawin po kayo sa dahil talaga yung ari ko stress. Bon. Magulo-sulo din natin. Yun na, wala nang dugo. Sorry ba, lipik na pikla. Ito, sa bulat ko. Magulo, sa dito. Ngay, lalak mo. Wag, iyay na. Ngay kami. Tagalala mo. Wala may kid. Yung paway ito ang ano. Tara dyan. Yan. Pasok dyan. Siya, big size. Big size. Dinyal. Pati, Dinyal Padilla ka talaga. Dinis Padilla. Alright. Pogi ng shooter. O na. Salamat. Kita na po kung gaano pag-receive sila sa pagkadyot. Alright. Shout out ka. Yan, makikita natin kung paano kakadaksi Clark. Kailan ata sa natin. Yan, wala masyadong malit kasi yung mga rin ng babae. Sorry. Wala pa po sa atin. Alright. Tingnan natin. Yan ang ganda ng sibilyo niya, Bod. Pakita mo, Bod. Ang ganda sa kadaks. Yeah, alright. Dami na agad. Siyempre, Dami na agad. sa mahiwagang kamay yan. Tapos na dami agad. Dami sinunod. Pa, jay ka pa kapan ni panan ng kumaduna. Jay ka, hindi asa. Mga kaibigan. Nakadami yung sibilyo niya kagad. Bilis. So yan, nalabasan kagad. Seconds agad. Ang dami na lumalabas na similya. Ganda oh. Kaya hindi na rin Ganda po yung nilibas niya guys. Buwan, napit mo nga yung camera ko. yung camera din. But, Bod, yun yung iso. ayun yung patawa. And guys oh. Kaya Cloudy. Yan healthy po yung ano niyan. Healthy po yung similya niya pag ganyan. Cloudy. kaya hindi na rin Good. Good na nakakapagtaka. good. Bakit Dami. siya Kira. nag-produce ng 14. 14? Kahapon nag-produce po kahapon si Clark ng 10. Alright. Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung bakit ganun. Kadami yung binibigay niyang anak sa mga nai-stud niya, umaabot ng 13, 14 to 10. Yan, dahil nga sa pagkukondisyon sa aso, sa pag-aalaga, ganun. Kaya, ang dami. Yan, makikita nyo kung paano mag-EI. Si Mark Sinatus Fernandez sa Facebook, sa YouTube naman is Magic Hand TV. Ayan.
Support Damulag. Soon. Damulag. Discarding Damulag TV. Ando ko yan, Susunod na ditong nasa likuran ko. Ewan ko, si Sunio ata ito. Hindi, yun na Sunio eh. Sunio, ito yung NTK-Pintel. Patani ko lang din na Sunio. Damulag. Ayala, Doraemon. Doraemon. Katamira na rin yung artist di man. Agay mo, Doraemon. Doraemon, tsakli akin. May aginon kinay. Supatan na aginon Damulag eh. Sunio man, imay mo. Hindi na aginon Damulag gabi eh. Ay, adi. Mala. Makulik ko nga. Wig. Sa Sabay bagay. mo ni si Kay Susuka. Gawantila si Ren. Tsaka Mapuli na lang to. Sir, wala ni sir. Pinkish. Saktong-sakto. Tsaka susuka. Hindi. Amin dalaya. Sino mo yun? Patan mo, pati bida mo na. Doraemon si Nobita. Sabay mo si Nobita, si Michael Butong. Dahil walang bida. Extra lawak man si Michael Butong. Kami nga, narinal to. Extra. Si nana mo, hanggang nanang laba si Damulang kami. Isang bukla, may kulkulon to yung Nobita. Bon, lapit mo yung ano. Video. Kit lang yung Ilang minutes na? 5. Cut mo. Play mo mamaya. Dami. Hindi na. Okay na pa. Ha? Okay na. Too much Siemens. Labas mo na. Hindi na Siemens yun. Saan yung ano eh? Ay, akin na yung ano, video. Yan guys. Kukuliktayin na natin ang kanyang similya. Bonbon! Hindi mo naman yun. Lapit mo. Kinukuha na ni Magic Hand yung similya. Na pang arte. Dami yung. Ang advice ko lang guys, yung rod nyo sa pinakadulo. Kasi kukunin lang dati nito, 10 lang. Dami! Ganun kadami. Minuto lang yun. Yun. Dami yung. 10 lang ang kukunin natin mga kaibigan kasi malulunod na po. Malulunod na po yung mga similya pag sobrang dami. Yan, 10 lang. Saktong 10 lang. Dami. Kahit po yung practice nyo na inuubos nyo lahat, wala. Useless yun mga kaibigan. Magkakaano. Ito mga kaibigan, tuturuan ko kayo mga kaso kung paano tumingin ng fertile na aso. Ayun o. Pag tinapik nyo yung ari nyo dito sa bandang kaliwa, yun nyo, pansin nyo po. Pansinin nyo maigi. Yun na. Tatapikin ko yung ari dito sa may bandang kanan niya. Tingnan nyo kung saan, nasaan yung buntot niya. Nasa kaliwa. Nililiko niya sa kaliwa. Tingnan nyo naman, pag sa kaliwa ko, pinindot yung ano. Pupunta sa kanan. Yan nga. Punta ng kanan. Diba? Punta ng kanan. O. Diba? Fertile na po yung aso. Game na po siya. You know? Ganyan po ang technique kung paano tumingin ng fertile na aso. Ha? So, Okay, alright. fertile siya, inartificial dahil po Yun na. maliit. Pasok na po natin. Ang pag-artificial po, dahan-dahan po ha. Huwag pong gagawin ng hindi po professional itong pag-artificial kasi baka matusok nyo po yung ilalim niya. Lagot tayo niyan. Huwag nyo din masyadong ipasok lahat. Sakto lang. Pinapasok mo na. Yun na po. Ganun lang po kabilis. Tapos na. Walang dugo. Yan. Safe na po natin na ipasok yung similya. Kasi kung basta-basta po kayo mag-artificial ng sarili nyo lang, ay delikado po yan mga kaibigan. Mag-gloves po kayo dito kasi ito yung gagamitin nyo sa paghawak ng ari ng lalaki. Para hindi rin po may infection yung ari ng babae saka ari ng lalaki. Dito po. Yan o, yan ang shooter. Yun, alright. Pagkapasok ng similya, hold nyo muna. Hold nyo muna para hindi matapon. Masasayang kasi pag natapon. Guys, gawin nyo man to, hindi, okay lang po. Basta ito na kasi yung nakasanayan namin. Pag naipasok na namin yung similya guys, yun o, mga kaaso, tinataas po namin yan. Para lahat ng similya, yun, lalangoy na po sa pinaka-tube. Yun o. Lalangoy na po doon sa ilalim. Mag-i-stay na sila doon. Kahit na umihi yung aso, wala na. Nandun na sila, stay na sila doon. Alright. Alright, yan ang shooter na
nagbabahagi ng kanyang kaalaman. Dito yung sikreto namin, kaya nagpo-14 yung mga mga Hindi relationship namin. Oh, yun, hindi na sikreto kasi nailabas na. Na-share na. Opo, ayaw na sana namin mag-YouTube wala kung hindi rin natin ibabahagi sa iba makasarili tayo. Share your blessings. Nagawa din na po namin sa poodle sa Shih Tzu to. Nag-artificial po kami, alain nyo. Small sa medium size, nagte-10. Grabe. Saka yung pom, 9. Imagine mo, 9 pom. Dakol, Ganun karami. grabe. Dami. Hindi sulit yung similya ng lalaki. Kondisyon yung babae, kondisyon yung lalaki, tapos tamang magic hand na diskarte. So ayun, nag-boom. Relax lang, bebe. Grabe. Yun. Saka hindi po stress ang babae pag ganito po, artificial. Yun. Maraming may ayaw sa artificial kasi hindi daw mabubuntis yung aso nila. Hindi po totoo. Nag-start tayo sa pag-artificial kay Opo. Bricks Boy. Tagal na po ako nag-artificial. Tayo po yung nagpauso niyan. Ayun, ilang beses pa yung nag-artificial siya. Alright. Nagna-9 pa nga Dati yun eh. hindi po nila gusto tong artificial kasi akala nila mamamatay daw yung similya pag kinolek. Hindi po. Sinubukan na namin ni Sir Ian yan. Kinolek namin yung similya, dinayan namin sa stethoscope. Pinatagal ng 5 minutes, pinabad sa hangin. And then tinignan namin sa sa scope. Buhay naman po lahat ng similya. Yun, patunay na hindi basta-basta namamatay yung similya pag tawag dito, na-expose sa hangin. Hindi po totoo yun. Yung isang experiment nga namin doon nilagay namin sa mainit na lugar. Nilagay namin doon kasi baka mamatay daw pag mainit. Hindi naman po basta-basta namamatay. Safe po na i-trouble yung similya, safe po. Basta C28 na nalagyan nyo siya ng nasa cooler siya, lalagyan nyo siya ng yellow. Pero wag direct yung ice. Lagay nyo lang sa maayos na lagayan, tube, yung semen tube na tinatawag nila. Mabibili yan sa Lazada ka sa YouTube. Ay, Lazada sa Shopee. Yung lagayan ng semen. Alright. Nagawa na po namin yun. Nag-travel kami, Manawag to Dagupan. Yung labrador mo. Bako yung Labrador. Yun, 9 puppies. Ayun, so tapos na po yung instant session. Alright. Maraming salamat po. Tapos na kami. Taka si Bye-bye. Clark po ang nag-start. So, ayun po, maraming salamat po sa panonood.